Yo, what's up mga kalapatids? This is Andoy TV and welcome to my channel. For today's videos mga kalapatids is yan, magpipintura tayo ng loft natin ngayon mga kalapatids, no? Kasi medyo kinakalawang na 'tong likod. Tapos yung harap, yung gilid. So pipintura natin ngayon, kasama natin si Janjan. Nandun pa si Janjan sa baba kumuha ng tubig. So gusto nyo kami samahan? Tara na, let's go. So yan nga mga kalapatids, no? Yung mga alaga natin. So ayan, kulay blue na lang yung dulo. Hayaan ko na yung kulay blue. Tapos yung bubong na lang kulay itim, no? Yan mga kalapatids. May ibon tayo, yung may baliling. Magaling na, lumilipad na siya. So napagtiyagaan din natin. Nakalipad na ulit siya. Pwede yan for south natin, no? Ayan, ito siya. Ayun sa mga kalapatids, naka-south yan. Ayan, lumilipad na siya. Ito sa landing board natin. Ito yung landing board natin mga kalapatids. Binago na natin. Ito na siya mga kalapatids. Ayan yung mga ano natin. Binibilad natin ng mga young bird. Biniviewing. Sila, ayan. Iba natin, mga gutom na to. Nagpurga nga tayo mga kalapatids. Pinurga natin yung mga ibon natin. Para sa proper north. Handa natin yung proper north natin. Si Awit. Ito si Awit. Nangitlog na rin yung pares ni Awit. So mamaya na lang ulit. Mainit kasi. Picture tayo. Medyo po taas! Ito dito mainit.
So ayan nga mga kalapatids, natapos na namin yung bubong. Ayan o, yung bubong. Then ito yung isa natin, yung gilid natin yan mga kalapatids. Ayan. Yung loft natin, yung mini loft natin mga kalapatids. So natapos na din. Ito yung mga kamay ko, may puro pintura pa mga kalapatids. Ayan, natakpan pa yung mukha natin. Yan, ito na yung view natin mga kalapatids. Dito. Kasi tag-ulan na baka kalawangin itong bubong natin. Ito siya mga kalapatids dito. Yung loob na lang ang kulang. So hindi ko na muna pipinturahan yan. Diba loob naman yan mga kalapatids. Yan, loob natin. Okay na, may kulay na mga kalapatids. So ngayon naman mga kalapatids, bibigyan na natin yung gift bird natin kay Janjan dito sa Batang Fancier na to, na lagi nandito sa akin yan. Bibigyan natin siya ng ibon, yung kapatid ng paparapol natin mga kalapatids. Pakita ko sa inyo yung ibon. So yun nga mga kalapatids, papasok tayo sa loop natin. Papakita ko sa inyo yung pang gift bird natin sa kanya mga kalapatids. So ito tayo, ito yung mga binababad natin. Kunin natin yung ibon ay bibigay natin sa kanya. Ito. So yung mga nag-aabang ng raffle bird natin, ito siya mga kalapatids. Yan. Yan yung raffle bird natin. Ito yung ibon na bibigay natin sa kanya. Kailangan ayusin ko lang mga kalapatids. So ito yung kapatid nung Koopman tsaka Taiwan. Yan. Ito yung bibigay natin sa kanya mga kalapatids. Yan, ito yung ibon na gift bird natin sa kanya. Yan, naka GB na ring. Isabi ng GB, gift bird. Gift bird mga kalapatids. Yan, dito natin bibigay yan kay Janjan, no? Yan, yan yung bata na lagi kong kasama. Siya rin yung katulong ko dito sa loft nun nung ginawa tong loft natin, no? Nung inakyat natin. Hindi ko na na-vlog yung paggawa nito kasi medyo busy. Rush lang tong ginawa ko kaya kailangan na kasi mailipat. Kasi nahabol natin yung proper north na para makapagpaturo agad tayo. Naturuan naman din natin agad yung mga ibon natin na umakyat niyan. So ito na, bibigyan na natin yung gift bird natin kay Janjan. Ayan yung gift bird natin kay Janjan, no? Ayan, pakita mo dyan. Ano sabihin mo? Ano sabihin mo? Yung salamat Shopee. Yan, kasi medyo ano tong bata na to eh. Yan, kaya binigyan natin siya. Yan, picturean kita dyan, picturean kita. Yan, may keybird na tayo kay Janjan, no? So ayun mga kalapatids, pakita mo ibon mo dyan. Ayan, ayan. Ayan, nabinigyan na natin yung keybird natin kasi matagal niya nang hiningi sa akin yung ibon. So nagplano nga rin ako bigyan siya kasi lagi ko nga siyang katulong dito. Minsan nandito sa bahay. Katulong natin, no? Ayan, ibon niya, no? So ayan lang mga kalapatids, ang raffle natin, update ko kayo. Add nyo ako sa FB, RG Drew Sarmiento, yung sa mga nakasali sa raffle. Kasi biyahe live natin, ipaparapol yung gift bird natin na Taiwan Koopman, no? Sa spin wheel natin paparapol yung mga kalapatid. Kung sino yung mapili mga kalapatid, siya yung nanalo nung ibon na ipaparapol natin. So yun mga kalapatids, kung bago ka lang sa aming channel, wag mo na rin kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin yung notification bell para updated sa mga video natin. So yun lang mga kalapatids. See you on raffle sa June 39 mga kalapatids sa 7 PM ng gabi. Abangan nyo mga kalapatids. Sandoy TV. Bye.